Si umedala mong tanggapan at album in performance ng iba King Angeles City Alamanista.
Robert Santana para kanilang performance in Sulubuan Festival 2025. Pasalamat naman kay Lawrence Group of Companies, kay Realty and Development Corporation, Engineer Adrian Leones, and AA Superstore. Mga sa Pino, mga sa Piana para kanina. Palakpakan na na po, ha? Olivas Alvarez!
Sabay-sabay tayo mong nakilang. Hinahanap at estudyante ng San Miguel Elementary School.
Sabi tayo mo, my friend. Yung mga galing na anak ng Digno Elementary School.
Palagpagan na po, Rinquillo Elementary School. And just like that, we are done. Yan na po, tinglingan para din our competition ng Sinubuan Festival 2025. Timapit ang po pinante, ma-announce na lang rin kamatang winners. Ang sakala po po si Bayo rin kamatang participante sa Bayo Academy. Kaya na po pinarapanan ng kamatang stage. Muna na po, Ribat yung Dakdak na settlement